good morning mga kaibigan. Good morning Pilipinas, mga taga Sorsogon. Good morning sa inyong lahat. Wala nang intro, dire-diretsuhan na. Nandito tayo sa laot. Kasi kagaganda lang ng panahon, medyo makulimlim kanina, umaambon-ambon, kaya hindi pa ako nagbukas ng cellphone. Nandito tayo sa laot, ano tayo? Hanap buhay ulit tayo. Dito sa Buhay Probinsya. Ano lang, diskartihan lang, kahit matumal, sige ng sige, para mamuhay ng marangal. Yun mga kaibigan, panoorin nyo to. Ito lang hanap buhay ko rito sa buong probinsya, araw-araw. Meron tayong nakuha may nakuha na akong octopus. Kumusta na kayo mga kaibigan? Medyo maalon-alon ngayon. Ulan pa. Talaga, wala. Isang piraso. Piraso lang. Nakuha tayong octopus. Wala, ano pa Kuha natin yung octopus, isang octopus. Lumalaban-laban pa. Ayan Lumalaban siya. Mga hipon. Ito yung nahuhuli ng ating mobo trap. Mga hanap buhay natin sa araw-araw. Ito yung mga nahuhuli. Malabas pa yung octopus. Huwag ka nang tumakas. Matumal lang huli ko ngayon. Tatakasan mo pa ako. Ay! Ang liit, nangangagat pa. Ayaw mo umalpas. Baka walang ka nga Malit. Baka wala, nangangagat pa. Ito, malaki ito. Tukutin na natin. Huwag na natin paratingin doon sa bulsa. Tumal talaga.
May isa-isa lang. Saan pa yung buya natin? Medyo maganda-ganda ang panahon ngayon. Maliliit ang alon. Kahapon paglatag ko nito eh. Sa laki ng alon eh. Maganda-ganda ang panahon ngayon kaso malakas pa hangin. Yun, may maliit pa. Itong mga maliliit na ito, kawalan natin to. Ilang linggo lang to. Araw lang, malalaki na to. Mahuli pa rin natin yan. Alamang na yun. Biglang nawala. Ayun, mayroong isa. Tumayo. Kasiguran yun. Siguro wala doon sa kabila. Saan kaya papunta yun? Yun. Meron tatlo. Okay. Okay na okay. Tatlong piraso. Ito laging aalpas pa kana kasi tumakas takas pa eh. Oh, takas na naman. Nahihirapan mo ako ha. Ayos, ang ganda-ganda naman. Salamat sa mga viewers namin. Thank you sa mga suporta ninyo kahit madalang-dalang lang kami mag-vlog. Nandiyan pa rin kayo. Salamat sa inyong lahat. Yun, naganda nga naman oh. Okay.
ito, ang tawag nito dito sa ano, sa Sorsogon. Sa ano talaga, ang katawagan talaga nito, pangalan talaga nito, Dragon Bobo Trap. Nakita lang naman namin to sa ano, sa online. Doon sa mga nagtatanong kung ginagawa namin to, hindi kayang gawin to. Siguro sa pagawaan kaya nila. Pero mahirap gawin kung gagayahin namin. Binili namin to sa online, nakita namin sa online. Medyo malakas sa humuli pagka season ng ano, habagat. Pero sa mga ganitong season, tag-amihan, tsagaan talaga. Tsaga lang din tayo. Nung habagat, yung mga unang video namin ito nung habagat, talagang sako-sako. Kung sa mga bagong subscriber namin, balikan nyo yung mga video namin, meron ng ganito. Sako talaga, sako-sako talaga. Pero ngayon, maswerte na kung maka 3 kilo tayo. Pero mahal naman ngayon na alimasag, kaya solve na rin ang pang-araw-araw. Ano? Dakol! Ah! Dakol! Ano yan? Sira makina mo? Sira makina? Sira na eh! Ba? Ano na? Patay-patay na! Patay-patay na? Yung kaibigan natin ano, mangingisda. Pumapalya yung makina niya. Palyado, baka barado ang ano yan. Barado carburetor. Dami oh. Ayos. Uy, may isda pa, patay na. Sayang. Patay na siya oh. Pinagkakainan ng ano, ng alimasag. Gawin na lang sila natin siyang pain. Kasi maglalatag ulit tayo eh. Diyan ka sa loob. Yan, pain na lang yan. Pain sa limasag. Ba, ano ito? Saan lang po? Meron pa. Meron pa isa. Last muna. Ito na yung ano natin. Ito na yung pinakalas na bato. Ito yung pandulo. O yan o. Bato yan. Para latag tayo. Kasi tayo. Tatanggal yung ano natin, timot. Yari tayo. Wasak pa yung ano ko. Bilis kasi ng takbo. Hindi ko makontrol. Ito na lang paraan. Hindi natin mailatag ng master to. Wasak yung ano. Pinaglaan naman ng ano. Hindi talaga ito naiiwasan mga ganito sa laot. Mga disgrasya. Hindi lang naman.
sorsogon. Pinatay ko na lang yung makina. Ang gawin natin to, ito na, ganito na. Papaagos-agos na lang tayo sa, ano, sa hangin. May latag lang natin to. Talaga anak ko ay talaga naiwasan yan. Paagos-agos na lang tayo. Hindi, napatay ko agad yung makina. Hindi. Umangat na yung ano ko. Palagpag dun sa ano, sa gitna. Ang ano nito, ang truck. Sigurado punit yun. Yari tayo. Ganda-ganda na ng takbo ko eh. Ada, kasi pa. Siyempre pag ganito, may alon. Papalit ako yan. Kaga ito talaga na ano, mahangin. Kahit nakaminor lang yung makina mo, ang bilis na takbo. Ay, kaya pagka hindi ka ano, maglatag ng umaandar, ay mahirap talaga. Papaagos na lang tayo mga kaibigan. Wala naman tayo magagawa na. Ito. Na. Latag tayo ng paagos-agos na lang. Tapos lang. Talaga maiwasan yun. Mga ganun insidente. Yun, tapos din. Tapos din. Ayos, natapos din. Bangsa ko. Yung bangka natin may alon. Uwi na tayo! Lakad-lakad na lang tayo. Iniwan natin yung pangka natin. Laki ng low tide bukas. Nasaan na kaya ang puging bubon? Marami kayang huli. Ano ba yung bangka niya? Ayun. Yung bangka niya. Kaninang umaga pa siguro yun.
sa lahat ng mga nanonood sa amin. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Piliin natin yung pambinta. Aray! Sabay pa yung may itlog. Yung isa. Hindi natin itong mga hipon. Habang pinipili natin to shout out nga pala kay Gina Maylas from Nick Maylas, baliktad yata. Gina Maylas at Nick Maylas dyan sa Malilipot, Albay. Shout out kay Rain Ritual. Shout out kay Sam Backyards. Yun mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Yun, ito na yung pampinta natin mga kaibigan. Oh. Ito pang ulam natin, hipon. Ito yung hipon. Hipon. Pangulam. Yan. Opo, hipon. Ulam ni Lolo. Yan yung apo ko. Umuusyoso rin. Kaway ka sa camera, kaway. Kaway. Hi. Hi. Dali, nagbablog si Lolo. Yan. Yan yung mati kong anak. Oh, baka may shoutout ka, mga classmate mo. Wala. Yun mga kaibigan, nakapagbinta na tayo ng huli nating alimasag. Yung ibang huli natin, mga hipon. Saka yung pugitan, binili na nung kapitbahay. Yung alimasag natin, nakaano lang tayo, 3.6 kilos. Salamat sa Diyos at kumita tayo kahit papano. Kahit kunti, masaya pa rin. 3.6 kilos, nagbenta tayo ng ano lang, 558. Tapos ano naman, pinaltasan ng ano ng 100 sa utang natin dun sa tindahan. Kaya tira tayong 450. Yun, salamat sa Diyos sa araw to. At salamat din sa inyo mga kaibigan sa palaging panonood niyo ng aming mga video. Yun, hanggang dito na lang. Bye-bye. God bless you all.